Yo, what's up? Magandang araw sa inyong lahat. Again, this is Hendrik. Yes po. Di bali sa video na ito, ito yung day 1. Kasi pupunta kami ng Manila, 7 days. Yes po, 7. Yan, 7 days. May ako kasi ako 7 days punta kami ng Manila. Tapos doon na din kami mamamasko. Kaya lang may iwan dito si Papa Mama sa 25. Pero it's okay. At para din naman sa mga bata. 7 days, may mga per day, may mga lugar kami na pupuntahan na ipapakita ko sa inyo. Pero bago ang lahat, intro, pasok! Take my hand so we can run away. Save our problems for another day. Yeah, I know in the end it'll be okay. It's you and me, girl, there's no other way. Yeah, yeah, I need you to promise that you'll stay. Ito yung sa araw na pupuntahan namin, day 1, day 2, day 3, day 4, day 5, something. At ito yung mga lugar na pupuntahan namin. Yan. Di bali, prepare kami ngayon ng family ko. At may co-driver din ako para in case man na for the safety na medyo antukin at may kapalit ako. And papakita ko yung mga daan going from Bicol to Manila. And sige, kita-kits at mag-aasikaso muna kami. Maraming salamat, kita-kits. Di na ako kumuha abang nag-aasikaso kami. Pero ito na kami, umalis na kami ng bahay kasi medyo naging rush kami. At ito mga kasama ko, mga pamangkin ko, asawa ko andun sa pinakalikod. At yung pinsang ko, si Batog, si Bernard, siya magdadrive pag nasa na Tog? Tabugon, siya naman papalit sa akin. Ako papunta lang doon. Papasok ng Manila, siya magdadrive kasi gamay niya yung Manila. Ako di ko gamay talaga. Kaya tingnan natin kung sana hindi traffic ngayon. Sarado na to. Sana di traffic kasi ito si Bernard sabi daw traffic. Saan traffic, Bernard? Lopez. May kasi sa may Lopez daw traffic. Sana hindi naman, pero feeling ko traffic talaga kasi uwian ngayon uwian ng mga tao ngayon kasi magki-Christmas. May papuntang Manila, may papuntang probinsya, dito Bicol o ano man. Mas marami pa uwing Bicol. Mas marami talaga. Marami na pa uwing Bicol. Siguro pa Manila, kaunti. Pa Manila, sakat lang. May ginagawa kayo sa may Lopez. Ewan ko anong ginagawa. Kaya tayo sa gitna na yun. Kalsada na naman daw. May ginagawa ng kalsada. Kaya medyo parang may tinatayo ko kagabi kasi nadaan ako, parang may tinatayo may laking poste. May laking poste sa gitna. Ayos na. Ano abot LRT dito? Ayos na. Yung parang yung sa yung flyover. Magkakaroon ng flyover doon? Nakita ko lang sa one time sa may Facebook. Baka siguro ayun yung parang gagawin na bypass o expressway. Pwede. Hindi ko nakita kagabi kasi nakita ko lang yung poste, madilim. Ngayon makikita natin saan tayo maghihinto? Doon na, sa Tabugo na. Tapos, ang next spot natin, depende sa inyo. Sa Emmy. Pwede naman din doon. Saan tayo kakain? Kakain ko, Wala kumain. Naku! Kaya kasama. Basta tayo pwede ng dinner. Si JN, kasi yung si Kayla, naman sa likod si CJ. Si Kay. Tapos si Raven, ayun, Raven. Ayan. Say hello. Hi. Haba naman. Ito kami ngayon.
Pagdating din sa ano, bilag mo rin pagdating din sa Pogo sakit ko. Ayun. Di bali, ito kasi si Bernard, magbabas, or magsiservice lang sana papunta dito, sasakay lang, papunta dito. Kaya lang, walang pumunta sa kanya. Kaya napilitang i-drive yung sasakyan niya. Yung sasakyan niya, matagal niyang hindi na-drive, hindi niya alam kung paano ang kondisyon ng sasakyan. Kaya pinersa papunta dito. Sa parteng Del Gallego daw, sa takbo na nasa 70 to 80, Ang Manila, hindi. kumalas yung ball joint daw. Di lumabas yung gulong. Buti nga dito na aksidente. Buti na lang, salamat sa Diyos na ng sasakyan pababa yung paside, sumadsad lang talaga, hindi yung umikot-ikot. Kaya ito, buhay pa rin. Nasalita pa rin. Ito, nasasalita pa rin. Pero mabilis na din yun, 70-80, mabilis na yun. Pwede ka na umikot-ikot nun. Tapos andun yung sasakyan niya, iniwan niya. Sumakay na lang siya papunta dito sa Naga, Bicol Naga. Buti nga to, may nasakyan ka. Doon nga sa may sentro, may isakto naman, pinatid ako doon, may biyahe talaga papuntang Naga Terminal. Ano ba yan? Yung nagte-terminal dyan, Oo. may ban terminal Buti ito talaga. yung sa'yo. Sumakto. Kung wala, sabi ko naman, kung wala naman, may mga GC naman na pwedeng anuhan. Oo, dadaan naman daw. Oo, dadaanan ako. Kaso mas mahal nga yun. Kaso yung sinakan ko yun na 220 lang eh. Ayan, Del Gallego lang din naman na eh. Back out na daw si Brent sa liga. Nagbuso. Ay sabi, Pero pag back out na kami sa DG. okay naman yung nag-aayos. Kinausap mo. Ano naman? Okay naman yung Hindi ko pa nag-aayos. naman, but okay naman siya kausap. Tingin ko naman kaya niya kasi chinek niya mga bibili. Alam niya naman na bibili na ano. Papauwi. Ay, sila nakukuha. Sila, pwede na karo makuha mamaya eh. Sabi Nagsabi. sa akin ganun eh. Sabi ko bukas na lang. Ayun, sasabihan ko mamaya na bukas na lang may pupunta dito. Yan. Baka magsingil agad yun. Ano yun? Galit, di naman. Sabagay, andun naman yung sasakyan eh. Magkano daw? Na Ang ano? labor, di ko alam kung magkano labor. Hindi niya sinasabi sa akin kanina eh. Pero wag daw akong mag-alala at Haayos naman daw. ang labor niya daw eh Kaya. hindi naman daw kalaki yan. At hindi raw siya taga. Sana trusted yung nakuha mo. Ano na lang na ano. Para at least naman sana maayos agad, sana wala din ibang problema, ano. Buwan naman nun kay Eben yung mga kalaban ni nila Brent. Pala mo hindi 13 pa baba. Ang lalaki. So isali kami. Ang lalaki kasi ng ng mga kalaban. Pero mo sila Brent, kagang balikat lang. Paano makaka-rebound yun? Paglalaroan lang talaga, paglalaroan lang sila. Oo, maliit tapos ang Unang score nila pero naka-score naman 1936. Kasi ang pangalawa 1429 lang yata. Ayun. doon na sa atin. Oh, let's go. Let's go guys. Let's go. Hanggang fourth quarter na yan? Oh. The light is fading fast. From this old town we gotta go. Our bags are packed, so what we waiting for? There's no point in delaying what we both already know. Escape this time with me. Escape this time with me. We could rent a room
sleep to the sounds of the sea. Nag-stop over kami dito sa may Sipokot kasi mag-i-stock muna kami. Stop over kami dito sa Sipokot. Ay, Sophie. Ay, Sophie. Kasama namin si Sophie. Ito yung ano namin. Si Bernard kumakain. Papahinga. Gus! Pahinga muna kami dito. Di bali mga siguro kahit mga 15 minutes tapos larga na naman kami. Pa Del Gallego dire-diretso na para dire-diretso na kami. Tapos halos dito karamihan nag-stop over sa may parting Sipokot. natin sa ano. Tumakbo ha. Mga takot sa mga sasakyan. Sure ka ha. Doon mo sa may side. Baka bigla yung tumakbo ha. Sophie. Sabi, stay there. Sit down. Sophie. Come here. Sophie. Ito, halos dito yung nag-stop over yung mga ano eh. Mga biyahero eh. Ito kami, anak ko ayon. Sophie, stay there ha. Sophie. Anak ko. Anak ko. Si ate. JN. Si Kevin. Di ko alam. Eh, kakababa pa lang ata yan ano. Oh, tapos yung mga ano. Ay. Siguro stop over din kami doon sa may parting ano. Tabugon, pagpapalit kami ni Bernard. Si Bernard na pataas. Tapos sa Emmy, punta kami sa Emmy, yung bitukang manok ng Quezon. Tapos palipad ako ng drone. Papakita ko sa inyo kung gaano kaganda ang ano, yung bitukang manok na tinatawag nila doon sa parting Quezon. Emmy, kami hindi ko alam kung Emmy talaga ang tawag doon or bitukang manok ng Quezon. Correct me if I'm wrong na lang. Basta ang alam namin is Emmy. Emmy, yan. Hinto kami doon. Palipad ako ng drone para makita nyo kung paano kaganda, kung gaano kaganda. Hello. Ay, ang Ito, alam niyo yung bunso kong anak, di ba, nagka-chicken pox. Ngayon, alam niyo kung sino may chicken pox na ngayon. Ito ang aking anak na babae. Meron chicken pox. So, ito din ang aking bunso, TJ. Hi, TJ. Kamusta yung biyahe? Are you okay? Okay ka lang sa likod? Kiss mo din. Okay ka lang sa likod? Hindi ka naman nahihirapan? Hindi. Natulog ka doon sa leon? Natulog ka? Sarap yung tulog mo. Wow. Di daddy, nagda-drive ano? Di daddy, nagda-drive. Oy, may aso ah. Magigigil yan sa aso. Mapunta kay ate. Sophie, Sophie. Naman ay. Stupid! Kulit yan. Kulit yan, lalo na pag nakakarinig ng sasakyan yan. Aabulin niya yan. Iwan mo lang siya. Kala mo kaya niya. May aso. Tara, sige, let's Ano na lang tayo, matagal pa baby. Matagal pa tayo sa core. Oh, nasa ano pa lang tayo, nasa 1-8 going to Manila. 1-8 going to Manila pa kami. Layo pa kami? Dito. Saan? Doon. Doon tayo? Sophie!
Heavy na. Nakakita ng sasakyan eh. Kala niya man, kaya niyo man. Gala ka dyan. Kala mo kaya niyo man nabulin. Tayo ka dyan. Gadang ka dyan. Kala mo. No, si Jay. Oo, tatay dyan. Pumimik ka na, Supi. Ninit, dear. Init ba? Oo. Hmm? Oo. Hindi mo mainit. Oo. Hindi man. Oo. Init ba? Oo. Yung pinto oh. Wash yung pinto. Anyway guys, mamaya na lang ulit dun sa sa may Tabugon. Mamaya magpapalit kami ni Bernard. Doon muna ako sa passenger seat. Oh. Ay, oh, dog. Sige guys, kita-kits sa Tabugon. Kita-kits sa Tabugon. Bye-bye. Nandito na kami guys sa sa Tabugon. Almost nasa Tabugon na. At nagpalit na din kami ni Bernard. Di ako masyadong nakaka-video kasi driver eh. And ngayon si Bernard na nagda-drive kaya sama-sama na tayo. Yung mga kasama ko sa likod tulog na din yung iba. Yung iba gutom na. At ang iba gutom na. Kaya di namin alam dito sa driver namin kasi kay Bernard siya na yung kung saan masarap kumain sa yung safe. Siyempre safe, di ba? Safety first. Ito yung lugar na Tabugon. Dito na tayo guys. Akang natin. Ayan pala actually first time ko talaga mag-drive dito sa going to Manila kasi almost talaga may driver almost talaga may nagda-drive talaga sa amin kaya sabi ko astig pala mag-drive ayun na pala yun malapit na din Sabi ko sa'yo malapit na eh. malapit nga din pala kaya sabi ko solid din, sarap din mag-drive na ganito kasi first time din and depende dito sa amin ngayon kung kakain kami dito. Gusto niyo ba kumain? Te? Maaga pa. Maaga pa. Sige, diretso doon na lang tayo sa sa Gumaka. Sa Gumaka, tabing dagat na lang. Tabing dagat na lang tayo. Paano na kami? Sabi dito sa Emmy. sabi dito guys sabi dito is 248 kilometer pa simula dito going to Manila. Kaya mahaba pa talaga. Layo pa. Alas nasa 1/4 pa lang ata kami. Look, ako po wala. Papahinga mo agad ako. Bastos ka. Yung namin, yung AI namin dito sa sasakyan, pinapa-rest na yung driver. Pinapa-rest na yun. Uy! Piya kayo sa gano'n? Ilang minutes? Sabi ni ate, tapos yung mga kasama namin is sa Gumaka Quezon na lang kami Gumaka Quezon na lang kami magpapahinga at kakain. Kasi yung driver namin pagod na din Sabi ng camera. Sabi, pagod na din Pero kung kanina, kaya nagpalit ako kasi nakakaramdam na ako ng antok. Dahil napapapigit-pigit. Oo, nakakaramdam na talaga ako. Hindi ko alam, baka gutom o Pero kung kaya naman. Ayaw, hindi ko pa tanong binto ito. Baka gutom ka na pa. May naman dyan may rice sa likod.
Ayaw nga pala, meron nga pala. Kala yung ano mo, yung pagkain mo. Ako? Kakainin mo ba yun? O ay, bawal ka pala ng chicken, no? Meron ako burger steak. Layo pa tayo. Sobrang layo pa. Sobra. Feeling ko, di na tayo makaka-ano yun sa ano. Gabi na. Ay, sa ano? Sa Emmy. Kasi Gabi. siyempre, ito pa tayo na nabigla. Ito na. Diyos mabalos. Ay, di kita. Oh, bye-bye. Gateway to Bicolandia. Quezon na tayo, Quezon. Quezon na to, di ba? Kaya wag. Kalawag na. Okay guys, at mamaya na lang pag-stop over natin sa Bumaga, ha? Bye-bye. Peace out. Nagabihan na kami guys. Dito na kami ngayon sa ano? Gumaka. Kaya lang, gabi na. Kaya di tayo makapalipad na ng drone doon sa may Quezon or ano. Kaya kakain na lang tayo dito. Ito, halos gabi na din eh. Oh. Gabi. Pero okay lang. Okay lang naman. At papababain ko lang yung asawa ko. Asawa at anak. Ay. Wait lang po, wait. Oh, okay, doon na. Ay, wala ba dyan? Usog mo na to, usog. Ano, yan naman malaki? O dito na? Yan naman malaki? Sige. Nakaunat din. Wait lang kaya. Yan na, Reven, sa kabila, Reven. Madami na. Hawakan mo muna. Madami na dito. Wala. Hawakan mo muna. May video ka muna. Diyan mo. Anong gagawin ko? Ikaw? Baba na, baba. Oh, baba na kasi pagod din si Daddy. Di ba na may sleeper ba? Step ko na may sleeper. Ay. CR tayo, Tep. Sa kabila, meron dyan CR. Ay, dyan, try mo dyan sa loob. Pero dyan sa CR. Dito na tayo. Dito na tayo kain. Yan, no? Kain tayo dito. Ariku! Ay, Sophie! Dito. O, baka lumabas si Sophie, ah. Kain tayo. Okay lang yan, di naman yan. Okay lang yan. Parang pimples lang sa'yo. Ano yun? Hindi yung ano. May CR dito. CR tayo. Check yung CR. CR tayo, CR. CR po, CR. Ay, nag-CR na lang tayo. Kinat ko muna. Sa cover mo na po kami. 9 na rice po. Pwede na pong 10. Ay, sarap po. Tapos paano po Stephanie, doon mo yung si Dog. yung choy? Oh.
Ito, lock ba yun? Okay yun, kahit umaandar nakalak yun. Pwede yun i-lock. Asan susi? Ang palayang ate ko niya. Wala akong belt eh. Lock mo dyan. Ay, bigay. Kano ko yung belt? Magkano? Magkano po yan? Wait lang, kain mo na kami. Pag-usapan ko yung asawa ko. Bibili sana ako ng belt kasi wala akong belt. Nalalaglag yung shirt ko. Yung mga belt ko kasi hindi binabalik mga belt ko. May umbrella ko sa akin. Alin? Saan na tayo? Sa Gumaka. Malapit tayo sa dagat. Pwede naman. May dagat ba to? Asan si Sophie? Dagat dyan, Kevin. Ay, ako. Si Sophie. Ayun mo yan. Ay, Nandito na si Sophie. Yan gusto yan. Wow, kanin. Dami kanin guys, oh. Oh, ano, okay lang ba kayo? Wala pa tayo. Nasa kalahati pa lang tayo. Hi guys. Uy! Oh, nasa ano tayo? Gumaka, katabi ng dagat. Sayang di, madilim na. bahay. Hati-hati na lang. Meron din mga pagkain dito guys. Nakakapasalubong. Sugo. Ay, sugo. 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 Ayan. Sugo. Picnic. Tamarind. And then si CJ. Oh, ano gusto mo dyan? Oh. Wala naman. Oh, ito pala ano? Pasta na ba? Pero tingnan niyo, may coffee. Bawal eh, bawal. Pwede Mountain Dew. Ayun, lalaki. Siyempre, kita nila yung yelo. Dito na natin. Marami rin dito ang lalapit. Marami para yung mga bata. Dito guys, oh, ganda sa ano dito kung may ilaw talaga, oh. Ito to. Boss, sir, dito na lang, sir.
Wala na. Pero ba dyan ba? Sir, Merry Christmas, sir. Ah, dami yan. Dami yan. Oo, inuhulog lang yan. Sayang naman. Inuhulog lang yan. Tingnan din, tatamputin nila yan. Ay, may bata. Ayun, bata. Ayun, bata. Sir, again. Merry Christmas! Oh, send din yan, oh. Sir, meron ako. Sir. Salamat po, salamat. Sir, tabi din pa. Tabi, sir. Sir, ako din. Ang tigil-sipag, mag-complex pa yan. Legit. Ah, Lagar po. Bigay mo yan sa buntis. Bigay mo sa buntis. Salamat po. Sa sa lugar namin, hinihintay namin si Bernard kasi hindi namin alam kung anong room kami. Wala, hinihintay namin dito. Tapos yung daanan kanina, grabe. Yung daanan, kahit marunong ko mag-drive pag dumaan ka doon, talagang kailangan mo ng matinding diskarte doon sa dadaanan na yun eh. So guys, yung kakarga namin. Karga namin. Ito. Marami. Kasi yung gamit namin. Just ito. And ito. Kami guys sa sa room namin. Sa Bayview. Tama ba? Bayview Mansion. Ito yun. Oo, ito yung namin. Ito yung room. May kitchen na. May washing machine. May ref. May oven. Same din ba to bukas? Ganito? Nard? Same lang din ba? Yung room? Oo. Pero dito kayo sa kabila. Pero ganito din. Oo, siguro. Oo. Ganito na yung itsura. Yung kama.
Ito lang yung ano password ko ano 8844 asterisk. Message mo sa akin. Messenger. Ito ang view. Ang dami ang buildings no? Sa may buildings. Ang buildings, 4 buildings. Oh. Thank you, Tog. Japan or Korea or something. Bakit may salad din kinate? Gamitin mo yung room niya. Pahinga ka na, Tog. Ano yun sa amin? Sa amin, pagpasok ko. May kwarto. Tapos may sa ano. Pero puro double deck na makikita. Pangmaramihan. Ha? Ganda. Ganda dito? Wow! Bye-bye. Bye, salamat. Okay. Go, bye. Asawa CR. Message na ni Ma'am. Maraming salamat guys sa araw na ito and maraming salamat sa pagsama sa amin sa pagbiyahe mula Bicol hanggang Manila. Maraming salamat at hanggang dito na lang po tayo at magpapahinga na din. And peace out. Good night guys. Maraming salamat. Good night. Thank you.